Habang hinihintay natin yung guys, yung crispy kingfish, nagsika ko ng mango. Tapos haluan lang natin ito. Tapos natin. Ganda na ng kulay niya, oh. Tapos pakukulan natin siya para melted siya. Lumapot. Yan. Kunting lasa. Yan. Abre yun na. Ilaw pa. Mabiyo. Kaya natin ng konting oil para kuminang siya, makaintab ng konti. Kumulo na. Luto na ang kingfish na crispy natin. Ito yung sauce natin. Tataping sa natin sa kingfish.